Yo, what's up mga Kanyors? Welcome back naman sa aming panibagong vlog. Welcome back sa aming YouTube channel. So, kung mapapansin nyo sa aking lukuran, ito yung aming tinatawag na DIY feeding rack para sa mga kambing. Ituturo namin sa inyo. Subaybayan nyo ang aming video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. So first step namin ginawa ay nagpa-slice muna kami ng kahoy na 2x2 at saka 2x1 or 2x2 yung sukat at saka 1x2. So, yung next step natin ay puputulin natin yung kahoy ng 1 meter yung sukat. Ito yung ginagawa namin ngayon is feeding rack ng mga kambing. Malapit na lang ako to. Intro-troan, sinitro-kaya atrahes. Videoan ko na yung mga pasarel, no? Videoan ko mga pasarel. Hoy, nango. Inches. O sige, go. At ang sukat ng haba ng aming feeding rack ay 6 feet or equivalent to 2 meters by 1 meter. 1 meter ang kanyang lawak. Siratsa! At ang nakakatawa dahil marami kaming gumagawa. Ika nga, the more the merrier. Kaya tuloy lang kahit pagod na. Kapag may pagkakaisa, madaling matapos yung mga gawain. Wala pa di mo, okay kaya niya. At ang next step namin matapos namin putulin yung mga kahoy ay gumawa kami ng 6 na poste para mayroon kaming pundasyon sa aming gagawing na feeding rack. So, bali yung ang taas ng aming poste ay approximately 5 feet. Hindi to standard, base lang to sa aming ginawang feeding rack. At ang next ay naglagay kami ng mga braces para sa next structure namin. Ito yung tinatawag na reverse triangle design. Ito yung paglalagyan namin ng mga damo or mga pagkain ng kambing. A few moments later. At sa wakas, natapos na namin paggawa ng aming dalawang feeding rack. At kung may mga kambingan kayo mga Kanyors, pwede nyong gayahin yung aming ginawa. Ito ay matibay na klase ng feeding rack dahil ito ay gawa sa mga matitibay na kahoy at malakas yung kanyang pundasyon. So guys, ang nakikita nyo ngayon, ito yung tinatawag nating feeding rack. Ito yung ginagawa nating Pagkainan. kainan sa kambing kapag tayo nagka-confine o nagpa-practice po tayo ng tinatawag na cut and carry. So, pwede po naman tayong kumuha ng kawayan, pero since ang ginagamit namin ngayon ay good lumber, kahit nakikita nyo medyo maganda yung kalabasan nito. So, gusto ko lang isa-isahin kung ano yung bawat ang purpose nito. Pwede po tayo dito ang distansya na 9 cm na dapat ang distansya nito 9 cm sa ilalim para hindi makapasok yung kanilang ulo. Pagkatapos, ang purpose mo nitong lapag dito para yung mga excess nila na damo hindi basta-basta mahuhulog. Kasi po yung nature ng kambing mga Nyorture ay kapag natapakan nila yung damo tap nahulog na hindi na nila basta-basta kinakain. Kaya mayroon tayo dito tinatawag na stopper ito, which is ito. Ito yung taga-salo ng mga nabunuan ng mga ang tawag nito, ng mga hinugot nilang damo, at ito yung kanilang pinakakainan. So ito po yung design ng aming feeding rack ngayon. Opo. Hi mga batch 1! Please subscribe and don't forget Hit the like button and
subscribe.